Yung kahit na napakalit ng bakuran ko, mapifeel mo yung napakagandang scenery, yung nakakawala ng stress, yung aking caladium na pula na may anong tawag doon? Mala butterfly na dahon. So ngayon ka from day, nandito naman tayo sa shoutout portion. Kasi siyempre, hindi ko naman maiwasan at hindi ko rin naman matatanggihan lalo yung mga loyal na followers ni Certified From Day. Kaya mga subscriber ay mga YouTubers ay kaya mga ka-Promdies, siyempre kasama rin yung mga YouTuber na sumusubaybay sa akin, mga small YouTuber na gusto rin na pa-shoutout. Hello mga ka-Promdi, ito yung update ng aking paraiso ngayon. So, okay na siya ulit. Yung mga halaman naka-recover na, although maliliit pa rin siya. Itutur ko kayo sa aking mini paraiso. So, alam ko ma-amaze pa rin kayo kasi parang nag-improve siya kahit na maraming sako na yung dumaan. Yung ganda niya hindi naman nabago. Parang pakiramdam ko nga lalo siyang gumanda. Kaya ito mga ka-Promdi, sana magustuhan yung aking paraiso at one day sana makarating kayo dito sa aking pinagmamalaking paraiso ka-Promdi. Ito maganda siya ngayon. Hindi ganong malalaki yung halaman. Tapos ayun, same pa rin. Maliwanag, maliwalas, kaaya-ayang dating. Napakaganda, parang nasa ibang bansa. Yung palaging nakikita natin sa pag sinabi natin na maganda, wow, parang nasa ibang bansa yung dating. Yung kahit na napakalit ng bakuran ko, mapifeel mo yung napakagandang scenery, yung nakakawala ng stress, yung aking caladium na pula na may anong tawag doon? Mala butterfly na dahon. Ayan, so Ready Splash Caladium. Marami rin akong mga flowers dito sa baba. Yung Anthurium na mulaklak, may pink, may red, may peach. Tapos yung aking ito yata yung tinatawag na Heart of Jesus na Caladium. Ayan, tapos sa gilid sa may kalsada, ayan ang nakakita. Pag nasa loob ka from dito yung makikita mo, pag nasa labas ka, syempre hindi ganong maganda. Ito yung halaman dito sa gilid, sa may kalsada, yung blooming na coleus, may neon, yellow neon, may peach, orange, may red. Ayan, yan yung nakikita dito sa paraiso ni Certified From Day. So maganda pa rin ka-Promdi at yung garden lalong gumanda pa rin, parang pang tourist spot talaga yung dating ng garden ko ka-Promdi. Para sa akin ito na yung pinakamagandang garden kasi sa akin to alam ko maraming maganda pero maganda rin naman ito sa akin, hindi naman siguro to papahuli. Kasama na rin siguro to sa mga top 100 for sa mga mini garden ka-Promdi kasi maliit lang tong garden ko, pero yung sigurong malalaki talagang sorry na lang ako kasi mas maraming magaganda kaysa dito. Pero ganun pa man, proud pa rin ako kasi akong gumawa nito kahit maliit. At syempre yung garden ko expensive ito. Yung mga puting bato, pag binili to napakamahal na to. Although wala naman akong magarang halaman, yung maliliit lang naman yung halaman ko. Yung mga very common na halaman, yung bird nest, pandakake, yung pandakake ko nga namatay na yung isa, parang naghihingalo na. Kasi itong ginawa kong coffee table, maganda pa rin. So removable naman yung dito, turtle vine or artillery plant ba ito? Tawag doon, nakalimutan ko tuloy yung pangalan. Kasi siyempre yung bird nest na nilagay ko sa kanya, nilagay ko rin siyang palamuti na white shells. Ayun, napakaliwalas at napakaganda ka-Promdi.
ay yung harap ng pinaka-entrance. Ito yung grass na kulay green. Although palaging maulan dito kaya hindi gaanong maganda yung ngayon, weather ngayon. Medyo yung pungaputing bato medyo naputikan at medyo nilulumot ng konti. Tapos laging naapakan kaya ganun ang itsura niya. Tapos dito kaprim yung coleus na hindi ko kasi alam yung mga pangalan nito pero okay na siya. Inisprayan ko siya ng 7 na tapos nawala yung mga uod. Ayun, nagbumalik ulit siya dati gula-gula nit siya dahil sa sobrang ulan tapos kinakain ng uod. Pero yung nang inisprayan ko ng 7 yung pulbos, nawala yung uod. Parang effective siya mga kapromde pero slight lang, hindi masyadong matapang kasi dahon siya. Baka once kasi nag-spray ako ng anti-peste, parang pati yung halaman ko namatay din kasi gusto kong mawala talaga yung siguro natapangan ko ng masyado. Yung kapromde yung ko, napakaganda pa rin yung dating giant coleus dito. Ito na siya, maliit na lang. So actually nagtanim ako ng panibago pero hindi yata nag-bloom yung panibago. Ito medyo luma na to, medyo matagal ko na tong tanim kaya lang gumanda ulit. Medyo yung na-sprayan ko ng yung anti-peste na sinasabi ko, medyo gumanda na ulit siya. Tapos yung dito yung minimix ko na plant na may mga kasamang makukulay, yung binilag ko before, yung mga amantago. Ito na siya. Medyo hindi pa rin maganda kasi sobrang ulan dito. Pag sobrang natutubigan, medyo natuto yung halaman instead na gumanda, lalong pumapangit kasi nasusobrahan sa tubig, parang nalulunod siya. Ayun. Ito yung side, napakaganda kapromde, ang tataba ng halaman ko. Anong tawag dito? Black Prince ba tawag nito? Napakataba, ang lalaki. Tapos yung aking puting winter caladium, winter white Christmas na caladium, kinakain palagi siya ng yung kulay green na kung makatingin galit na galit. Yun yung kinakain palagi siya. So binabantayan ko, talagang kinukuha ko siya at nilalabanan ko kahit galit siya. Ayun kapromde yung napakataba nito. Yung caladium ko naman dito, ayan. Ay hindi to caladium, bigonia. Siyempre ito yung kapromde yung ko, ay yung dito sa daanan sa papunta sa nanay ko, sa mga kapatid ko. So dito masyadong napapangit yung dito. Sobrang daming dumadaan, parang ginagawa nilang daanan yung yung bakuran ko dito kasi maulan, maputik. So parang ako pa may kasalanan kapag nagagalit ako pag sila pa yung galit kasi ginagawa nilang daanan, hindi naman to daanan. So ayan kapromde, yung begonia star ko, ganda-ganda na yung begonia spider ko. Ayan. Tapos ito yung kinuha ko sa Baguio. Napakaganda, lumago na, ang dami-dami ko nang binigyan ito. Siguro bawat isa nito naka 10 putol na kaya yung ganyan. Hindi masyadong lumalago kasi maya-maya may dumadaan dito, sinasabi ang ganda-ganda, pahingi naman. So bigay lang din naman ng bigay hanggang ngayon, okay lang. Kasi magsasawa rin sila at dadami rin naman ito. Pag mayroon na sila, hindi na sila hingi, ganun din naman. Pag pwede rin naman akong humingi sa kanila. Tapos ito yung orchids na dati binigay sa akin ni Plantito Tutoy. Saka yung yung sa atin baga to, hindi ko alam, basta something may splash din pangalan nito. Marami ako niyan kaso napabayaan ko, masyadong na ng ulan. Pero wild siya madaling hindi siya madaling makakuha pala, medyo mahirap hanapin yan kasi parang naswertihan ko lang na nadaanan ko dun sa daanan. So yun lang naman, nakita ko, ang tagal-tagal ko nang dumadaan sa kabundukan. First time kong makakita ng ganun, kaya kinuha ko na siya. Tapos ito yung begonia na edible. Yung maasim yung dahon niya. Gumanda yung dahon niya. So yung kinuha ko siya, lit-lit niya lang, tapos nilagay ko lang dyan sa baon ng niyog. Ayan, dumami siya ng dumami at humahaba na siya. Kinakain niyang kapromdi, pwedeng ilagay sa gulay,
pwede mong lagyan ng asin sa gitna tapos saka mo kainin, sarap-sarap kasi maasim. Ayun to, aking bigonya dito. Tapos yung may cactus pala ako dito, binigay to ng friend ko. So nilagay ko lang diyan. Mga naputol nga siguro may dumaan tapos pinutol yun sa kinuha niya. Ayan. Tapos dito ka from ito yung yung extremely rare na plants. Sinayaan ko lang dito sa tabi, magkakahiwalay na nga nito pero ayusin ko rin yung pinaglalagyan nito. Yung niya palagi siyang namumulaklak. Bawat dahon niya may picture na plant na bulaklak. So ililipat ko rin siya ng location kasi palaging dinadaanan dito. Meron akong 4 na piraso nito. 4 na tanim. So, yung 2 nasa likod. Kasi ito ka-from din, nandito yung anong tawag dito? A Persian shield. Tapos yung pinagmi-mix ko ka-from din kasi ito, blood leaf. Yung pagtatanim ko ka-from din ng mga halaman, hindi ko siya ayaw ko ng arrange. Mas gusto ko yung mix, parang wild lang, nasa parang, yun yung paradise yung gusto kong gawin. Gusto ko yung wild na parang pabaya lang na tumubo lang, parang ganun lang. Tapos ito, bigay to ni Joy Plantita. Hindi ko pa siya nalalagay sa paso kasi tinanggal ko siya dun sa tinaniman ko kasi yung parang nirenovate ko yung sa likod. Kaya ito nilagay ko siya dito, pero tuloy-tuloy naman yung paglago niya. Ang dami niya na nga parang lumaki ng lumaki. Dumami ng dumami. Ayan. Ito pa rin yung ko. Ayun. Walang tigil sa pagbulaklak. Although hindi siya lumalago masyado. Kasi maliit lang naman tinanim ko. So matagal talaga siyang lumaki. Saka bawat dahon niya yon may picture nga. The extremely rare plants in the world. Ang yabang na. Ito yung aking lotus or hyacinths pero maganda ito, ibang klaseng hyacinths to. Kapamilya ata to ng lotus. Tapos dito ka-from yung golden putos na nakakinabit ko sa dingding. At pinagpuputol ko na to kasi umabot na doon sa bubong natatakot ako kasi baka bahaya ng ahas or may umakit na ahas tapos gagawin siyang daan. So ayun, tumubo ulit siya. Parang nag-bloom ulit, gumaganda ulit at hinayaan ko na lang para maganda sa dingding. Basta pag humahaba siya ng tudong-todo, so inaano ko naman siya. Pinuputol ko kasi okay naman siyang ganun lang. Mas maganda kung maliit lang kasi pag malaking-malaki hindi na siya mukhang halaman, parang na akong nasa ano tawag doon? Para akong nasa gubat, forest. Ito pa counting site from dito yung ginawa kong garden sa likod. Hindi pa siya tapos. Siguro by March ang ganda na ng maganda na siya. So hindi ko muna ipapakita sa inyo ng tudong-tudo at slight lang. Maganda na siya kaprom di. Yung halaman na lang yung kulang. Anuhin ko na lang siya, antayin na lumago. Ayan.
mga kapromdi. Bitin ba kayo sa aking pinakita na napakagandang garden? Joke lang. So actually, gusto ko na siyang pakita kasi ang problema, hindi pa nag-grow yung halaman. So, syempre pag binidyohan ko ulit siya, tapos papakita ko ulit, so parang wala nang excite. Hindi na kayo ma-excite sa aking garden, kaya mas magandang pinasilip ko na lang muna yung garden ko sa likod. But yung dito sa harap, so okay naman siya. So gumaganda na siya at unti-unti na bumabalik yung panahon. 2 days na medyo umiinit dito sa amin, pero sana ang paminsan-minsan umuulan din kasi pangit naman yung sobrang init, katulad din ng ulan na sobrang ulan na walang tigil. So at least once a week pwede umulan, mas maganda siguro gano'n. So ngayon kapromdi, nandito naman tayo sa shoutout portion. Kasi syempre hindi ko naman maiwasan at hindi ko rin naman matatanggihan lalo yung mga loyal na followers ni Certified Promdi. Kaya mga kapromdis, syempre kasama rin yung mga YouTuber na sumusubaybay sa akin, mga small YouTuber na gusto rin na pa-shoutout, masali sa shoutout ko. Kaya kapromdi, ito na munang unahin ko yung mga YouTubers na gustong magpa-shoutout. So, thank you muna sa aking friend na nagpadala ng t-shirt sa akin. So, ang ganda ng t-shirt ko ngayon. So, ito kapromdi itong mga ano ko. Ito yung small YouTuber na palagi ko naman na kausap. Yung iba nakakausap ko, so yung iba hindi, but nakikita ko nagsusubaybay sila sa aking channel. Kaya ito kapromdi, ito napakasayang panoorin dito kapromdi. Parang pag nanonood ka, hindi parang napi-feel mo na kapitbahay mo lang yung pinapanood mo. So napakasaya, although siguro sa mga sensitive or yung mga anong tawag din, yung parang yun yung sensitive, hindi siya magugustuhan. Pero tingnan niyo kung mga kapromdi, siguradong magugustuhan niyo, napakasaya niya. Isa siyang film YouTuber, madalas siyang magluto. Kung ano man yung ginagawa nyo, makikita nyo sa kanyang channel. But kapromdi, talagang napakasaya niyang panoorin. Ako nga parang minsan ayaw kong manood kahit nahirap-hirap yung internet ko na mag-open ng video sa YouTube. Pinapanood ko lang siyang pilit para mapawi yung aking kalungkutan kasi napakasaya niya. So feeling ko parang parang matagal nang kakilala na nagkikipagkwentuhan o nagkipagchismisan lang sa'yo. But marami siyang ginagawa. Nagbe-bake siya, nagluluto ng iba't ibang pagkain like European cuisine, Asian, Filipino, American, mga gano'n. Tapos nagbe-bake din siya. But yung bake niya, mayroon din siyang hiwalay na channel for bake. But itong yung binabanggit ko kapromdi, si Maria Marcel Showtime. Isa siyang film vlogger na nagtatagalog din siya, although bata pa siya nung pumunta siya sa Amerika, but hindi niya makakalimutan ang kanyang local language, lalo yung kanyang province language, yung native language niya na anong tawag doon? Panggalatok ba yung tawag doon? Or Ilocana. So, siya si Maria Marcel Showtime, mga kapromdi. At syempre, isa pang small YouTuber na naka-base sa Sydney, Australia. At ang palagi kong nakikita sa kanya sa Victoria, Australia. But anyway, kahit saan man siya sa Australia, maganda naman yung ginagawa niya, yung si Succulent Master, si Joella Plantasia. Maganda rin panoorin yung mga plants niya kapromdi. Kasi magaling din siya mag-arrange ng mga halaman. Although, iba kasi yung, sa akin kasi kapromdi, parang wala akong mag-arrange ng halaman. So, si Joella Plantasia, yung trabaho niya, yung ginagawa niya sa mga vlog niya ay nag-arrange ng mga succulent na mga ganda, iba't ibang succulent. So, ang mamahal nun. So, ayun kapromdi, pwede nyo rin panoorin si Plantasia at mag-subscribe din kayo sa kanya. At ito pa kapromdi, isa pang
napakaraming small YouTuber. Actually, kapromli, 100,000 kaming mga YouTuber na bago. So, ilan lang yung nagsasucess sa maging YouTuber. So, yung mga kasabay ko hanggang ngayon, salat pa rin sila sa kanilang subscribers. Hindi nila ma-reach yung 1,000 subscribers. Tapos yung 4,000 hours na requirements ng YouTube. So, nahirapan silang ma-reach. So, kay Kaprom din maraming salamat sa inyo dahil tinulungan niyo akong ma-reach ko kaagad yung requirements ng YouTube. Although na-demonetize yung channel ko, but sana bumalik ka agad. Ito Kaprom din si Anb Happy or ANB Happy. Isa rin siyang plantito na naka-base sa Middle East, yes. Sa Middle East yan naka-base. Hindi ko pa masyadong panood lahat yung mga video niya, but relatives sa mga plants yung mga vlog niya. So, vlog or vlog, pareho lang yun. Yun Kaprom si ANB Happy or Anb Happy, plantito vlogger based in Middle East. Saka, pinapasalamatan ko rin si Ka-Farmer. Isang malaking channel po si Ka-Farmer. Nung humingi ako ng tulong, shinout out nyo yung channel ko sa kanyang channel. So, maraming salamat sa pag-shout out mo sa akin, Ka-Farmer. Although, matagal na akong Ka-Farmer. So, parang sabay lang tayo mag-vlog. Although, sobrang laki na ng channel mo ngayon, samantalang sa akin ang lit pa ng channel ko. So, sa'yo Ka-Farmer, maraming salamat. At sa mga Ka-Farmer na dito sa Kaprom D, nagsusubaybay din sa kay Certified From D channel. So, maraming salamat po sa inyo Ka-Farmer. Naka-base siya sa Pampanga. Yan, maraming salamat po. Ito na yung mga avid followers, mga nagsusubaybay sa aking YouTube channel. Hello po kay Estrella Entuma, Adrian Lugarin of Mabini, Lipa, Batangas, Flora Casiano Dublin, Ivy Selva, City Garden, Punky X, Calb X, hindi ba lang, siguro vlog to si Punk X saka Calb X. Hi to Prissy Bernardo of Malolos, Bulacan, Pati Page Aidan. So palagi kitong siguro twice ko na itong na shout out si Pati Page Aidan. Colyanito Kuna of Pagadian City, hello po sa inyo. Helen Tomlos, shout out to Luz Das from Calamba City, Laguna, from Angelo Das. Yan. Maria Flor Dayan from Isabela, Leyte. Emily Salameda, Porok Rico, pang Antipolo, Rizal. So magkabarangay lang sila ng aking kapatid dyan sa Hobang Antipolo, Rizal. Si Ma'am Emily ay nasa Porok 3. Emily Salameda, Porok Rico, pang Antipolo, Rizal. Yung kapatid ko nasa Porok 2. So si Pads Channel, hello po sa Pads Channel. Vlogger dito sigurado. The stories from Davao. Marisa de la Cruz, Cheryl May Cañas, Ana Manalansan from Bataan, Dainty's Kitchen and Lifestyle Vlog. Ito pa si Ma'am Lia Sumiran. Hello po Ma'am Lia Sumiran sa taga Sariaya, Quezon. Gloria Siconiego Vlogs, Rose Asias from Zamboanga City, by J Vlog. Ang daming vlogger na nagsusubaybay sa akin. Maraming pong salamat sa inyo. And shout out to Family Espati of Escalante, Negros Occidental, and Family Advance of Pabia, Iloilo City. Ila Binluan from Baguio City, Agapita de la Cruz from Italy. Hi po sa mga taga-Italy. Hindi ako marunong magsalita ng Italian, kaya hi po sa inyo. Kumusta mo lang sa mga taga-Italy. Kay Arlene Albia of Pili Camarines-Sur, Eva and Robert Malonzo, yan, Ima Patapat of Santa Rosa, Laguna, From D Ako TV, isa rin tong vlogger,
Channel TV. Emilian Dismanos from Leyte, Ariel Mateo Kamungaw from Isabela. Katukayo ko to si Arlie Mateo from Isabela. Shout out to Lot France from Iligan City. Daning Orias of Davao City. Hello po sa inyo dyan sa Davao. Maraming viewers ako dyan sa Davao. Salamat po sa inyo lahat. At Anali Sumaliday from Santo Tomas, Batangas. Teachers Conbringola from Orani, Bataan. Bingil Santos or Bingil Santos. Bonita Rose Villalon from General Santos City. And shout out to Ate Emily of Quezon City from Kitayuma. Kitayuma. Yan. At kay ano rin po, kay shout out din po kay Annalie Maravilla of General Trias Cavite. Magandang araw po sa inyo. Saka kay Dante Salvador of Dante's Garden from Sydney, Australia. Si Dante Salvador of Sydney, Australia, isa rin po itong vlogger na plantito. Dito po sa Sydney, Australia. Ayan po, diyan po nagtatapos ating pa-shoutout. Huwag po sana kayo magsawang manood ng aking vlog at tuloy-tuloy po yung suporta sa mga, lalo sa aming mga small YouTuber, mga local YouTuber na gusto rin pong maging influencer. Katulad ko rin po, gusto mo rin namin umangat yung buhay. Sana po tulungan nyo kami mga small YouTuber at mga local YouTuber na gumagawa ng mga contents na para may libangan kayo sa inyo sa araw-araw, lalo na po ngayong pandemic. Maraming pong salamat. Don't forget to subscribe on my YouTube channel at ipakishare na rin po ang aking video. At yan po, mabalos po.